It's me again, your Crave Mates. Today, I will be discussing another top most favorite photo editing app, which is the Pixel Lab Sales Teacher. To begin with, open your Google browser. Now, go to the search button and type in YouTube icon. This is the time na hanapin mo yung magandang quality ng image. So, click Image. Under nun is HD. May makikita kang HD. Click that one. And hanap lang tayo. Meron pa sa baba. Ayan. Pindutin ko yung logo. And scroll up para makapag-search tayo ng gusto nating style. Napili ko is itong girl na may hawak na phone. Click natin yung camera icon sa taas para lumiwanag. Adjust lang natin para mamaya pag-crop natin sa Pixel Lab mismo, okay na siya. Tapos, screenshot. That's it. Dito na tayo sa Pixel Lab. Yan yung pinaka-default nila na background. Gagawin natin unang-una is palitan muna yung image size. So, punta tayo dun sa 3 dots sa upper part. And then, choose lang natin yung YouTube thumbnail. Gagamitin natin custom thumbnail later. Pali sa Pixel Lab, minimension nila yung dimension ng picture na gagamitin mo. Erase lang natin tong new text sa gitna para hindi disturbing sa mata. Next is papalitan natin yung color. Punta tayo dito sa image box. Hanap ka lang ng gusto mong pang color, merong gradient. Ako, gagamitin ko is solid color. Yan. I'll go for black. Tick check. Then, sa upper left, may plus sign. Go to from gallery. Hanapin natin yung picture na kailangan natin. Sa picture, as a screenshot siya, diba? Ni-screenshot natin from Google Chrome. Ayan na siya. So, ika-crop lang natin this time. Ang gusto ko dito sa Pixel Lab naman is malinaw. Quality niya pag in-upload mo sa ibang platform. Formahan lang natin si Ate Girl. Punta tayo ng sticker. Then, pili ng sticker. Itong cap. Ayan. Ayos lang natin sa ulo niya. May time na ma-experience niya ng ganito. May pipindutin ka tapos gagalaw yung image. So, gagawin lang natin is sa may upper right corner. Then, makikita mo yung mga image kung anong gusto mong ilock. Para hindi kumalaw, click lang natin. Hit tap the image icon para mawala. Ilagay ko lang yung logo ko na Crave Mates. Crop. Then, adjust sa may upper left ko. Laging nilalagay siya. And now, pwede na tayo mag-add ng text dyan banda. Click A icon. Lalabas yung new text. Baba lang natin. Double tap. Then, click trash para mawala yon. Now, you can type in the words you want to write. And upload video on. Una yung ilalagay natin. Mag-appear yan. And then, punta tayo sa may right side para pumili ng font. Yung AB na yun. Dito lang ako lagi sa may recent, guys. Then, tap ko lang yung blogger. Makikita na natin kung ano yung tinype natin, pati yung style ng font. Double tap ko lang para bumalik sa text. Gigit na ko lang yung upload ng konti. Ayan. Next naman is ilalagay ko dyan sa baba yung YouTube logo na in-screenshot ko din beforehand. Again, nagpunta lang ako sa From Gallery. Then, kung saan album ko siya kinuha sa screenshot. Now, crop natin. Do some adjustment kung saan magandang ilagay. Type natin dito yung next word. So, click A icon. For text, down,
bubble tap, trash. Type in using your mobile. Click OK. Double tap. Baba ko lang yung mobile. Lagay ko sa gitna. Okay. Sana kahit papaano nakakasunod na kayo ng konti. Punta naman tayo sa font. Palitan natin uli. So, recent. And then, blogger sans bold. Minsan naman sa pag-a-adjust ng font size, pagka-drag nyo ng arrow sa baba, dumilihis yung word. The best thing to do here is punta tayo sa mismong size dun sa double T. Remember, bago mo siya i-adjust, ilagay mo muna siya sa place na gusto mo. At least may idea na kayo sa mga basic editing. Cast ko naman tong padding. Ito is nagbibigay siya ng allowance sa left side or right side ng kada text nyo. Next would be the color. Ito, choose what color you want sa text nyo. Next is texture. Pili ka lang ng texture from your gallery. Opacity is yung brightness na mag-a-appear sa font nyo or picture. Rotate is pwede mo siyang i-adjust sa angle na gusto mo. Mostly, self-explanatory naman, pero sa beginners, kailangan talaga nila ng guide. Stroke naman, and press enable. Tapos pili ka kung ano yung gusto mong stroke sa gilid ng kada text mo. Meron ding shadow or inner shadow if you want. And then, dito tayo sa emboss. I-adjust mo lang yung light angle niya. Yan, 360 degree naman siya. And sa baba, kung gusto mo pang i-adjust yung intensity, yung hardness, or bevel. And 3D rotate. Meron siyang x-axis papuntang up and down. Sa baba, y-axis, left and right naman adjustment. The last icon na makikita mo sa text is this reflection. Enable natin. Yan, makikita mo sa may bandang baba niya yung pinaka-reflection ng word na tinipe mo. Yung 3 rings sa lower left is mga templates na pwede mong pagpilian. Hexagon icon. Dito yung stickers. Yan, ginamit natin kanina yan. Browse mo lang. And then, import. Diyan mo kukunin yung photo na gagamitin mo to edit. Draw icon. Madami tayong magagawa dito. Yan, baba mo lang. Pwede mong adjust yung pen size. And then, dito sa fill inside, mag-draw ka lang ng line or shape. Mag-fill in na yung din-drawing mo. Huwag muna natin siyang i-close. Dito lang tayo sa undo button. Next, yung dash line niya. Same siya dun sa PixArt. Pili lang tayo ng color na visible sa background natin. And close natin si ate girl. Ganyan yung itsura niya. So, undo button. Dito naman tayo sa neon effect. Ayan. Draw ka lang para makita mo yung stroke. Pwede siyang i-adjust. Change natin yung color para mas ma-appreciate nyo. Undo button lang para matanggal lahat ng ginawa natin kanina. So, click X to exit. Gusto nyo, ito, magdagdag ng shapes. Go to shape icon. Choose lang po, daming choices dyan. Exit again by clicking X and then OK. Bezier is usually for curves. Pero ako, to be honest, hindi ko pa siya nagagamit. Eh, marami siyang adyasan. Kung gusto nyo siyang malaman, matutunan, go lang, explore, explore, and familiarize yourself. Last on the hexagon icon is arrow. Yan, iba-ibang type ng arrow, size and shape, color. Sunod is background. Dito pwede mong gamitin yung sa gallery mo pang background. Image size is yung una natin inopen kanina. Pwede din siya sa baba dito. Shortcut lang siya. Balik natin yung background niya sa black. Yan, okay na. Okay na, okay na, okay na. Nadilito, nadilito. Pwede mo rin gamitin yung pinaka-camera niya. At pinaka-dulo naman is the wand icon wherein pwede mong i-adjust yung image color, like yung brightness niya, yung
contrast, hue, saturation. Pili ka lang kung anong kailangang drama ng image mo. Upper left naman, yung plus sign. Yan, familiar na kayo since nagamit natin kanina. Try nating draw. Yan, parang shortcut lang siya dun sa baba. Out lang natin. Yan, makikita mo yung text, current date, stickers, shapes from gallery and draw. Manood naman is quick share icon kung gusto mo siyang i-share or i-save mo na sa gallery mo. Meron naman din quotes si Pixel Lab. Select ka lang kung gusto mong gumamit niyan. Yung three dots sa taas, ginamit nating first command kanina. Ito naman parang linear icon. Yan, pwede mo makita kung pantay yung mga ginawa mong text or image. Magnifying glass is, let's check. Wala naman akong movement na nakikita. Remove lang natin guys yung mga lines. Press uli natin yung screen icon. Wala na siya. So dito tayo sa save. Save as image. Pwede mo siyang i-share. Pero ako is nag-choose lang ako dito sa format. JPEG. Yan. Then save to gallery. Punta na yan sa gallery mo. Close. Ayan na siya. Considered save na yan sa gallery. Problem is, may nalimutan akong idagdag na details. Check natin kung anong magagawa ni Pixel Lab. Ayan. Mag-appear siya. Ayun. May confirmation kung gusto nating i-save yung last session na ginawa natin. So, click OK. The good thing about Pixel Lab is you can redo your work. Double tap para mapunta tayo dun sa pinaka-text. And then, papalitan ko lang ng lower cases. Dahil may pandemic, space out din natin yung mga words na to. Punta tayo sa spacing. Click. Adjust yung size ng space. Ayan. Ayan, lumikis siya. Punta naman tayo sa text para ma-adjust. So, pwesto natin dun sa position niya. Then doon natin i-adjust yung size ulit. Kung mapapansin nyo, kada tap ko ng text mismo doon sa Pixel Lab sa upper left side, nag-change sila ng pen and trash icon. May naisip na naman akong ilagay guys. So punta tayo sa gallery. Yan. Lagay ko lang itong si Shomai. Adjust. Then ipatong natin sa phone na image. Ayusin lang natin ng maigi yung hindi overlap sa phone. Lagay ako ng another text. Bali, lalagay ko siya sa pinakataas ng mobile. Double tap. Trash. Type in custom thumbnail. Pababa ko lang tong thumbnail. Then si custom is medyo middle. Click OK. Yan na, lilitaw na siya. Palitan natin yung font. So, punta tayo sa recent, then Blogger Sans Bold. Font size naman, guys. Adjust lang natin yung font size. Okay na yan. Punta na tayo sa save. Save as image, then JPEG. Format, save to gallery. Ayan na yung nagawa natin, guys. I hope nag-enjoy kayo at may natutunan ulit kahit paano. Till next time, bye!